Hello, hello, hello mga mamshis, papshis at mga anakshis. Ito po muli si Mamshi G and welcome back to my channel. And for today's vlog, magaganap po ang isang ambush tanungan mula sa magjowang si Brenda at saka si Kelvin. So, kung ano-ano po yung mga tanong, abangan! It's DJ. Hi, couples! Parang napaka-busy nyo na namang dalawa. Carry na. Okay. Ano lang ha, bubunot lang kayo, tapos sasabihin lang ako sino sa inyong dalawa itong tinutukoy natin. Okay. Go isa-isa. Una. Tawid. Unang nanunuyo. Sino sa inyong dalawang mas unang nanunuyo? Ako. Ikaw, kasi kami may kasalanan eh. Madalas, palagi. Oo. Next. Ikaw naman, Brenda, bunot ka ulit. Silosa. Sino mas siloso sa inyo? Silosa. Parehas. Parehas. Parehas lang. Di ako nagsiselo. Pag naalis niya ako, tamang hinala ka. Ikaw nga tong, Oh. pag may lakad, ayaw mo umalis kasi alam mo may lalaki sa dulo. Ikaw nga, sino ang pumunta dito dahil sinicheck kung may kasama kong lalaki? Oo. So, sino siloso sa inyong dalawa? Parehas kami. It's a Parehas lang tayo. Tama, hinala ka lagi, oy, tigilan mo ako. It's a tie. Bigla, magugulat na nga lang ako, bigla kang titingin sa ilalim, baka may lalaki akong tinatago. Ikaw yun. Meron pa sila unmuted answer. Go. Next bunot. Sino mas may, maaalagain? Ay, maaalalahanin. Ayan, yung unang nakakaalalang mag-text, ganyan. Ako. Pag nasa taping siya, ako nagchat-chat. Hindi siya nagchat-chat sa akin. Basta-basta. Alin? Yung mas maalalahan. Ano nga? Maalalahanin. Ulit? Maalalahanin. Ako. Di ba pag nasa taping ka, nagchat-chat ako Ako na naman kasi umaalis sa taping, hindi ka naman nagtitaping. Kahit nga na pag naalis ako, nagchat-chat pa rin ako sa'yo. Ako, nagchat-chat ako sa'yo kasi umaalis ka, wala kang... Hindi! Ako ang ako! Nagmumotor ka, sinasabi ko, oy, ba't kayo umalis na walang ganito, walang helmet, walang restro? Pero pag naalis ka, ako nagchat-chat. Ako! Hindi naman malalanin yun, matchatin yun. Matchatin. Yung mas nauna nag-approach. Next question. Ikaw. Sino ang mas dax? Hoy, walang ganyan. Sino mas malambing? Ako. Saan kayo ka dun, te? Wala ka namang kalambing-lambing sa katawan. Wala kasi akong kailangan, ikaw kasi may kailangan. Pag nilalambing ba kita na ano ba ako ng kailangan sa'yo? Ngayon, lalambingin kita. Ay, Hindi pa utang ako 100,000. Sino yan? Dati 50,000 lang, ngayon 100,000 na. Okay, next. Sino pikon? Siya. Mas mabilis. Ikaw. Bakit ako? Ikaw. Pag inaano ka nga, Kaya ako lagi pikon asar, kasi, talo ka sa akin kasi ikaw may libang asar, kaya ako napipikon. Pero asar talo ka sa akin. Pero pag ikaw Pero asar binawian ko, talo ka pag nga ikaw sa binawian ko, Ano? ikaw napipikon. Ano? Sabunutan. Bunot. Ikaw. Ano yan? Sino ang mahilig mga labit? Ako. Ano Ay, talaga? Extreme? Oo. Ngayon nga, paalis ako, gusto niya umisa ulit eh. Pinagbigyan ba? Hindi. Wala, bakit? Ano lang, kasi nalungkot na siya bigla. It's Okay lang time yun. na I only have 17 minutes. Okay lang. Nandiyan naman yung CR. Kahit nag-CR ako, sinundan ko, parang wala namang amoy tae. Pagtingin ko talaga sa floor, may mga patak-patak, sabi ko, ano to? May ebidensya. Huli ka. Talaga. Alam mo Next.
Mas extreme pala yun. Mas maasikaso siya. Siya kasi siya mahilig masakitin. Mas maasikaso siya pag, inaasikaso niya ako pag gusto niya magpaturok. Alam mo na. Hindi, Alam mo joke na. lang, joke lang. Siya talaga. Okay, Next. so magamit. Last. Meron pa. Mahilig tumuwad. Ikaw. Mahilig bang asar siya talaga. Kaya nga ako napipikon kasi mahilig bang asar. Okay. Wala ka namang Sa inyong dalawa, sino yung unang nanunuyo kapag nagkaroon kayo ng di pagkakaintindihan? Sino yung nanunuyo kagad? Ako. Kasi pag hindi ko sinuyo, may ibig ako. Ay, di, paano kung pinaalis ka niya? Ha? Paano kung pinaalis Wala ka akong niya? magagawa, bahay niya to eh. Nasa kanya decision ng lahat. Baga Okay. siyang ano. Speaking of evict na sinasabi mo, syempre matagal-tagal kayong hindi magkakasama. Okay. Ano yung mga mamimiss mo sa kanya? Bunga niya. Kasi maingay? Oo. Bunga. Oo, sobrang ingay niyan. Pag pag naka-wad to, sobrang ingay niyan. Kaya nga nabuo si Chuchay eh. Lumabas sa bunganga niya. Pag sigaw niya, umire. Ayun, lumabas si Chuchay. Ikaw tayo matagal-tagal ka mawawala. Namiss niya rin yung bunganga mo. Naku, nakaka-nervous yung mga sagutan ng dalawang to. Ano mamimiss mo sa kanya? Mukhang mabablang ata. Ano pinaka mamimiss mo kay Kelvin kapag umalis ka ng matagal-tagal? Ano mo mismo? Yung pagiging malambing niya, tsaka yung pangungulit niya. Sa pangalabet. Hindi, ayoko kasi dinudugo ako lagi. Tsaka sa distansya dinudugo. Dito ko nasusugat, tapos yung puwet ko dinudugo. Sino una sumusuko? Pagdating doon? Ako. Hindi Eh, di ba wild ka? Hindi kasi, Wala. Hindi mo na nasabayan? iba kasi yung German eh. Okay. Kelvin, kung meron kang ayaw at gusto kay Brenda, ano yun? Yung bunga niya, ayaw ko sa kanya. Kanina Yung sermon, mamimiss mo. Yung sermon. Oo, kumbaga talaga walang tigil. Tigil, parang machine gun. Rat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 . Ganun yan. Ang gusto ko naman, yung ugali niya nga. Kumbaga, responsable sa lahat ng nakakasama niyang tao. Ganun. Lalo na sa akin. Sa relasyon ninyo, ano yung pinaka gusto mong nangyayari sa inyong dalawa? Healthy. Healthy yung relasyon namin dalawa. Bagay yung mga ang dami sa aming mga nagsasabi ng negative, mga basher, mga nagsabi na hindi namin pinapakinggan kasi hindi naman sila yung pakikisamahan namin. Kaming dalawa naman. Ang ganda ni Brian, Roy. Ikaw, Brenda, anong yung ayaw tsaka gusto mo naman sa kanya? Ang ayaw ko sa kanya, yung pag-iyosin niya. Kasi ang Eh, di ba nag-smoke ka din? Hindi na ngayon. Pero Tsaka pag iba may kilala akong mga nag-iyosi, okay lang may bunganga. Yung iyosi kasi niya pag umigop, nilulunok muna bago ibuga. Yung kulang na lang iutot niya ko yung... muna. Ganun gusto ko yung pag nag-iyosi, buga agad bago magsalita. Siya wala, nilulunok muna, kulang na lang lalabas dito yung ano, zaga magsalita. Yung paglabas ng hangin, iba na yung anghit, yung nikotin Yung sila. amoy. O yung nun. So, ano yung pinaka gusto mo sa kanya? Gusto ko sa kanya yung pagiging malambing niya and very open sa lahat. Ay, okay. Last. Ano yung pwede mong masabing sana sa relasyon ninyong dalawa? Yung sana ninyo para sa relasyon niyo. Sana, kung maghiwalay man kami, hindi na siya babalik sa vision niya. Kasi it's for his own sake. Hindi ko nahihilingin na sana magtagal kami o may forever kami or kami na talaga hindi siya mamabae. Imposible yung mangyari yun kasi wala namang forever. O, pangalawa, lalaki siya. Titira talaga siya ng babae. No! Meron. So, Stay together until my life is over. Oh, shit. basta sana ano lang, Yeah. kahit wala na kami, kung... Or kahit kayo, sana ganun. Oo. Wag bumalik doon. Oo. Ikaw, Kelvin, ano sana Ano? mo for Brenda? Sana, palagi tayong magkaintindihan, palagi tayong magkasundo sa lahat ng bagay para yung relasyon natin palaging healthy kahit yung parang minsan nasa taping ka, gano'n.
Hindi ka ba napipikon kay Brenda minsan or Ha? na-offend? Hindi ka napipikon or na-offend? Kapag Hindi. yung, di ba kasi, yun nga yung, Magkasundo naman kasi kami yan eh. yung parang yung talaga bigla na, siyang ano. napapamura, yung ganun. Hindi, minsan naiinis ako sa kanya pag walang tigil talaga yung bunganga niya kakasermon. So, ikaw dead makalandan yung Oo. mura-mura kasi ganun din naman. Oo. So, kaya lang naman siya nagsisermo kasi nga, mali May na mali. yung mga nagagawa. Kaya ganun. Kung di mo tuturuan, di mo pagsasabihan, di matututo. Diba? Ganun siya. Parang mother na father. Mm. Ayan. Thank you so much kay Kelvin and kay Brenda. And alam ko, medyo nabitin yung extreme activities nyo kanina. So, pwede nyo na ipagpatuloy bago ka pa man umalis ng matagal na panahon. And for sure, mamimiss ka ng bongga ni Kelvin. Talaga. Oo. Baka CR na mabuntis. Kasi chucha yan. Saulo. Okay. Kung meron kang, Kelvin, last, kung meron kang pinaka-paboritong hinahalikan kay Brenda, ano yun? Yung lips niya. Pwede pa isa. Wow. Te, pa isa No. naman. Ayaw niya eh. No. Kiss lang, hindi naman jubret, chururut. Animal ka. Tao sa ilalim po. Ay, sorry. Sorry, napapadyak mo ako. Ayan, maraming salamat, Kelvin and Brenda. Ayan, Teka lang, may tatanong ako. ah. Magkano percent yan? Wala pa yung ano natin, wala pa yung AdSense. Joke lang. Medyo busy ako kasi may pinapahanap sa aking email, pinaka-importanting bagay. So malapit na yan. Maraming salamat, guys. Thank you so much. Ayan, Thank and you. see ya.